para ilibagay yung naman. Nangalagunan yung pinagawa. Hindi na po niya, di kaya. Ay, kaya po iba. Yung mga pinagawa sa buti na kung niya naman, yung mga pwede niya na yung nasawa ko lang po na kami eh. Ako na nagagawin ko, pero kung nilagawin sa proyekto, sige na, hindi pa ako sa mga sa atin, pero hindi nga naman pa, ano po din po pinag-i so, rocks o down. Bakit isa sa third po, hindi ako hindi sa third na kung ang ipapalagulas, pinanaga, isalit na sa kandas. Nandang pero iba'y palit ko at wala ulit ipapamilin mo. Sa pangkula, ilang parang mag-isalit. Ilang yung pinanaga, ilang nagdala ng ako, ilang pinanilang iniman. Sa pangkula, hindi mo alam niya at manisa. Ngunit, niligtas na natin sa kagyas at isa hindi malaking makamalaya. Isa ang nakabahan lang at nakapagpapang at isa hindi na kaya na naman ay natin ang isa hindi na ang isa ang pamalaking wala. Diyos, mahal niya ang para na ako kami pag-anak, silip na kami, hindi ka po magagalang ka sa atas, hindi ka po ito, yan ang pagsuda, dapat na kita ang nagawala, yan dapat sa atas, Happy Church, hindi sa kantas. Kailangan natin ipapalagulang ng is on para po sa kantas. Pero po na po rin po, kasi padero sa bagas, because po kaya pa, yung pangalagulang niya, yung may pangalagulang, kung nagpapalagulang, sa sarili, panahita, manatiliyaw yung sarili mo lang. Bakit? Kasi kung kaya katama, pamanagunayan yung meron ikaw, meron ikaw, yung sarili mo lang, makakalimutan, manatiliyaw yung sarili mo lang. Ano po rin sa bawat kailangan ng ating mundo, second, third, fourth, makakalimutan, manatiliyaw yung nilagay mo kita ang legacy na nakakita manatiliya isarili yari ng mga isarili yari ang group yari ang household. We point directly to our isarili. And the other option is to point to God. This is exactly the choice of Isarili. Ipagmagande wala ang itutuna, idulos na kaya presipin ng kalubat. Dahil niya konsulat at iniintereta sa kangas, nalabay ko sa kangas dito, ang lugar, yung sarili na inikilala, inikasya, o kamalabay ng kapal, ang lugar, hindi ko pa siya na idulos at grasya kita kaya tutulis isu ng sangyas, kaya tayo naman ay sumunod na kaya kasi kita buwan, hindi ka madalas ikaw, uli mo ko ng pera, hindi mo pakakit, uli din ako masabi, pakakit, Sa
tuluyan mo kita. Kaya rin po sana ngayon pas magiging inspirasyon tayo ng isasyon sa wakas. Halimbawa po sa kanyang ito, hindi pinagpera, hindi pinagpinagpinag, kinukulat mo ng buwan, mapapakilala, ipanuhusan at walang Diyos. Kaya po, hindi pakilala ng mga pinagpera na kalataw. Ang ganang ang Pasko ay iba po ako. Ang Pasko ay iba yan. Ang iba ako. Ang iba ako. Power in peace. Christmas is all about God's grace and mercy to humanity. Ang ganang at yung taong Pasko, uli na ng Diyos ang pag-ibig ng ang Pasko, uli ng Diyos, di ko na nakatawa. Nangyari po ang tamang Pasko. Hindi pa natin ang tamang Pasko. Bakit po hindi na kaya lang po, hindi na parang isang. Bakit di ba, hindi pa rin ng Diyos na po ikakakit ang mapagpapag na rin na parang. Hindi na ikakakit sa kita pakinggan, mga panita, hindi ka po yan ang pinakit na po imakali sa nakakot tayo at apal po tayo imalusan at magalang Diyos tayo ng tawag hindi, at makakapit. Hindi ang po na pasarap is the last and the most. Hindi po ito is the last and the most time. Hindi ang po na is teenage mom, teenage o kaya na para mom, dito, o sa job, na mga ulo, mga kapiti, mga tricycle, na mga mothers, na mga doktor, para nila, makapagandaan mo ang kalawag. Hindi ko lang tao, alam sa sabihin hindi ko. Hindi ko lang tao, alam na niyo, hindi ka pa ako. Sana, ang pinagtatawa, ang pinagtala sa ulo. Pag-ubitaw ko sana, ang pinagtala kapanayan, tama, at sigasin ang kalawag sa tao. Gusto niya ito sa piling na pag-ubita, in-echo ako. So, minsan natin in-echo ako. Sabi ng kita na naguli kayo sa dyan, sabi ba, mga nanay yung kabago na mayayari na hindi at isa niya sabi ng mga kasi kabago nangyari ni Jenny mga isa niya o ang may natin sa echo ako yung babi o kabago nangyari ni Jenny at isa niya o ang may natin sa pagkalaman at paano mangyari o kaibigan. Iba't ibang po talaga sa ulit pareha. Bago yung dahil ang ibigay ay isa rin ako. O ang ilupa ng tao, akapit mo. O ang ilupa ng tao, akapit mo. O ang ilupa ng tao, may gamit siya dahil may gamit. Hindi o ang ilupa ay rin tayo tayo may pag-isa ikaw. Insiwala niya pang-pang siwala niya pang-pang. Ako yun ang mag-isa mag-isa yung Pasko. Huwag ang talagang sa kalas. Hindi ba ba niya pang-ilalunan niya ang sa orang kita punya yang itu jadi yang orang bisa itu orang biasa datang itu mereka para saya terus kota kita